Alright, now ladies and gentlemen, now that we are all here, we have here a very special message. Aton pamatian, kag aton pagtagaan sa pagpalangga, kay kita ang syudad sa Higugma. Ladies and gentlemen, Coach Mavs Bautista. Good evening po sa okay, mauna si Aro. Uy, score agad. Score agad. Saldo. Wala na sinasayang ng oras. Oo. 1-0. 1-0. Uy! Oh! With the finish, Justin, 1-all! 1-all! Okay, Aro takes possession of the ball. Dinerecho. Healthy. Justin. Iyon. Okay. 2-1. Tatapusin na kaya ni Justin. Iyon. Wala. Oh, Justin, may laban. Alright. 2-all. Uy, stretcher, ano? Okay lang ba? Walang tumatawa. Alright, yes. Winner from Haro. Lendo. Meron pa. So pagkatapos na